Ini ang GMA Regional TV Early Edition. And we're back mga kapuso. Balik din sa GMA Regional TV Early Edition. Benepisyo sa vlogging ni Kapuso artist John Gutierrez, hibalon ta siningaga. Samtang, pagka-discover sa iya talent sa acting, tutukan ta sa chika upod kay Kapuso Kate Univilla sa Best Doll. Kate, good morning! Ang aton bisita sa bunga aga, kilala sa tawag nga King Badger. Iya man tagin pasadya sa iya mga vlogs. Mas kilalahon tapagid siya sa bunga aga, mga kapuso, John Gutierrez. Good morning, John, and welcome to GMA Regional TV Early Edition. Good morning, Kate, and good morning din po sa lahat ng nanonood ng GMA Regional TV Early Edition. Hello sa inyo, guys. Hello. Thank you for inviting me. Kamusta ka na, John? I'm fine. Okay naman po ito. Very energetic. That's Early in the morning. Yes. Kayo po. Okay naman kami dito. You know what, John? Ang ganda ng naging transformation mo. What kind of exercise and diet ang ginagawa mo? I do a full body exercise, pero spread out siya through the week. Like, let's say Monday, I do chest and tricep. Tuesday, back and biceps. Basta ganon. And then, diet naman po. Right now, off na po ako sa diet. Pero nung mga panahon na ginagawa ko yung body transformation. And John, with everything that has happened to you, what has been happening to the whole world? What is your greatest realization? How are you going to inspire your followers, especially that it's easier for you to proliferate your message or words of hope to everyone? I have learned a lot, lalo na ngayong pandemic, lalo na nag-lockdown tayo. And isa doon is believe in yourself. Kasi if you don't believe in yourself, you will not get anywhere. May kasi ang isa sa magiging kalaban mo. Ayun, believe in yourself kasi nga, ayun nga. Sarili mo lang magiging kalaban mo para makakuha mo yung mga gusto mo. So, pag naging kalaban mo yung sarili mo, isa yan sa pinaka-heavy na kalaban. So, kailangan mo lang magtiwala sa sarili mo. Thank you for that, John. And you know what? Exciting ng bawat episodes ng Oh My Love. Ano pa bang dapat abangan ng mga kapuso natin dito? Actually, maraming mga scenes dyan na hindi nila nakikita na ginagawa namin. Ayun, malaking help na I am working with someone that I know very well. So, ayun, very helpful na magkakilala kami ng sobra. And please invite everyone, John, na patuloy na suportahan ang Oh My Love. Okay guys, sa mga nanood, thank you sa inyo. And sa mga patuloy pang manonood, maraming salamat din sa inyo. Marami pa kayong aabangan dahil marami pang mga scenes na hindi lumalabas. So yeah, thank you ulit sa mga nanood and keep supporting Oh My Love. Yes. And lastly naman, meron ka bang song na gustong i-dedicate sa mga kapuso natin dito sa Western Visayas? Sige, I'll give you a little bit of my song, My Loves, na naka-reach ng 50 million few weeks ago. 50 million views. Okay, let's go. Iba ka sa lahat kahit nakanino, parang anghel ako yung bandido, naging mabaeta parang Santino, tandaan mo na lagi lang nandito. Alright, that's just a part of it. Thank you very much, John. Maraming salamat talaga sa time mo. And we hope to see you soon. Sana makabisita ka dito sa Western Visayas. Thank you so much. Thank you for having me. Thank you, guys. Have a good day, John. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.